Samantala, tinatayang aabot naman po sa 1 milyong deboto ang inaasang dadagsa sa ika-100 at anibersaryo po ng canonical coronation ng Our Lady of Manaoag na gaganapin sa darating na Abril 22 ng kasalukuyang taon sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag. Naabala ngayon sa malawakang pagsasaayos ang naturang simbahan bilang paghahanda sa makasaysayang pagdiriwang. Ayon sa lokal na pamahalaan, nasa 30% na ang natatapos sa mga renovation, partikular na sa loob ng simbahan. Inaasahan ding dadalo ang nasa 500 mga pari at obispo mula sa iba't ibang diocese sa buong Pilipinas. Ayon sa pamunuan, bahagi ng patuloy na beautification ng simbahan ng layuning higit pang mapalakas ang katayuan nito bilang isa sa mga pangunahing pilgrimage site ng bansa. Patuloy naman ang koordinasyon ng lokal na pamahalaan at ng simbahan upang matiyak ang maayos at ligtas na pagdiriwang ng sentenaryo. IFM News. IFM News. IFM News.